Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Che. Taong 2002. Walang eksaktong lugar. Che nga pala to ng Bacolod, Pinuno. Real life story ko to way back 2002, noong nagbabarko pa ako. Isa po akong ship stewardess noong mga panahong yon. Pang-graveyard shift ang duty ko noon, kaya kinaumagahan na yung time ng tulog ko. Kapag end shift ko kasi, bumababa ako sa quarters namin. Sea level po yon para makatulog. Habang natutulog ako ay nanaginip ako na nasa party ako. Habang nagsisiyahan kami sa parting yon, ay merong dumating na isang bisitang nakaitim na agad ko namang ikinahilo. Matapos ng panaginip kong yon, ay bigla na lang akong nagising sa gulat dahil may tumutulong dugo na nasa pisngi ko. Ang creepy ng panaginip ko dahil palaging ganoon ang nangyayari. Kahit nagigising na ako dahil sa pag-ihi, ay ganun pa rin ang aking napapanaginipan sa tuwing babalik na ako sa pagkakatulog. 7 araw na ganung senaryo ang aking panaginip. Hindi ko naman inisip na may kahulugan ang panaginip na yon. Gawa ng, para sa akin ay panaginip lang naman ang mga pangyayaring yon. Hanggang sa sumapit na ang vacation leave ko. Naimbitahan ako ng aking kaibigan na umabay sa kasal. Since kasama ko naman ang best friend ko nung high school, kaya pumayag na ako. Excited pa ako sa best friend ko kasi niyaya ko siyang bumili ng bagong damit na isusuot namin sa kasal. First time ko kasing maging abay. Habang naglalakad kami ay panay ang kwentuhan namin. After nung pagsha-shopping namin ng damit, ay kumain kami sa Jollibee. Habang kumakain kami, ay doon ko nakwento sa kanya ang tungkol sa panaginip ko. Tawang-tawa siya sa akin kasi panaginip lang naman daw yon. Kaya hinayaan ko na lang at nagpatuloy na lang ako sa pagkain. Pag-uwi namin sa bahay ko, since siya ang nagdala ng damit namin para bukas, ay ako naman ang nag-empake ng gamit namin na dadalhin para bukas. Bale, susunduin kami ngayong tanghali ng kaibigan naming ikakasal. Malayo pa kasi ang bahay nila. Nandun pa kasi yun sa La Castellana. Mga 1 oras at 21 minuto pa ang bubunuin papuntang bayan. Matapos yan, ay mahigit 1 oras pa ang lalakbayin namin upang marating ang bahay ng aming kaibigan. Maya-maya'y dumating na sila para sunduin kami. Nakakatuwa lang kasi isinakay kami sa isang truck na kinakargahan ng tubo. Nilagyan lang yon ng mga nakataling upuan ng sagayoy. Merong kaming mauupuan sa biyahe. Habang on the way na kami ay nilagyan din ng half na makapal na trapal para hindi kami mainitan. Kalahati ng truck ang nilagyan para makahinga kami ng maayos sa biyahe. Habang nasa daan kami, ay tawa kami ng tawa lalong-lalo na ako kasi ang kukulit ng mga kasama naming bakla. Babae po akong tao pero ang dami ko pong kaibigang bakla. Bale, 7 po kaming magbabarkada kasama ang best friend ko at ang bride. Alam nyo naman siguro kung gaano kasaya pag ganito karami ang iyong mga kaibigan tapos ang kukulit pa. Parang pakiramdam ko, kinakabagan na ako sa kakatawa noong mga panahong yon. Panay pa ang biro sa akin ng mga kaibigan ko na baka daw lumipat ang groom sa akin. Tinatawanan ko lang po ang mga kaibigan ko sa sinasabi nila. Pa-demure lang ako, Pinuno.
Kasi kasama rin namin noon yung crush ko. Isa sa mga kaibigan namin. Tapos panay pa siyang tingin sa akin. Maputi ako, Pinuno. At flawless, ika nga. Tapos naka-shorts pa ako noon na itim. 5'5" ako, Pinuno. Kaya sa aming magtotropa, ako ang pinakamatangkad. Balik tayo sa kwento. Nang makarating kami sa lugar, ay akala namin yun na pala yung place, pero sinabi sa amin ng bride at ng magulang niya na maglalakad pa kami papasok kasi mga kahuna ng palay ang dadaanan namin. Literal na walang daan para sa mga gulong ng truck. So ayun na nga, naglakad kami hanggang sa makarating kami sa bahay nila. Inabot din kami ng 30 minuto sa paglalakad. Nakakapagod pero masaya kasi first time namin makapunta sa kanila. Ang lawak ng kapaligiran doon, tapos napakaraming nyugan sa paligid ng bahay. Ang sarap ng hangin kasi malamig ang simoy nito. Mag-aalas 4 na ng hapon nang dumating kami, Pinuno. Nagmeryenda po kami ng tinapay, valenciana at salad. Salad lang ang kinain ko, Pinuno. Solve na din ako doon dahil sa sarap ng salad na kanilang ipinakain sa amin. Habang nagpapahinga ay nakikipagkwentuhan pa rin ako sa aking mga kaibigan. Panay ang tawanan namin noong mga panahong yon. Hanggang sa feeling ko ay parang bumigat ang ulo ko. Kaya ang ginawa ko ay inikot ko ang aking paningin. Pakiramdam ko kasi may mga nakatingin sa akin. Wala naman akong nakita pero matamlay na ako noon na parang ang bigat ng aking pakiramdam. Matapos yan ay tinanong ako ng best friend ko kung okay lang ba ako kasi bigla akong tumahimik. Ang sabi ko dito ay masakit lang ang tiyan ko. Siguro dahil yon sa kakatawa. Pabiro pa akong nag-uwika ng, "Mamaya kapag nautot ko to, mawawala na to. Kabag lang ata sa katawan eh." Bigla namang lumapit sa akin si Arlene, pangalan ng best friend ko, at hinawakan niya ako sa kamay. Pati yung crush ko lumapit na din sa akin. Tinatanong kung okay lang ba ako. Kasi namumutla na ako nung mga oras na yon. Nakahiga na ako sa sofa para makapagpahinga. Di ko kasi maintindihan ang sakit ng tiyan ko noon. Nasusuka ako na natatae. Yun ang pakiramdam ko nung mga oras na yon. Lumipas ang 30 minuto ay lumapit na ako kay Arlene. Ang sabi ko na samahan niya ako mag-CR. Dagdag ko, "Lin, samahan mo na ako. Taing-tain na ako eh, hindi ko na kaya." Sinamahan naman niya ako. Bale lumabas pa kami ng bahay, gawa nang nasa labas pa yung CR ng bahay na yon. Medyo madilim na sa paligid ng lugar na yon, gawa nang malapit nang sumapit ang 6:00. May kuryente naman sa bahay ng bride pero madilim pa rin sa nyugan. Nakatayo lang sa labas ng CR si Arlene habang hinihintay akong matapos. Sa loob ng CR ay ginawa ko ang lahat ng paraan para mailabas ang masamang bagay na nasa loob ng tiyan ko. Kahit hinahalukay ko na ang lalamunan ko para maduwal, ay hindi ko pa rin magawang masuka. Maliban pa dyan ay iring-iri ako sa kadahilanang hilab na ang tiyan ko nung mga oras na yon. Pero wala pa rin lumalabas sa akin. Kaya ang ginawa ko ay niyaya ko na lang si Arlene na bumalik na ng bahay. Pagbalik namin ng bahay, ay nagsabi na ako sa mama ng bride na masakit nga talaga ang aking tiyan. Sinipat niya ang noo ko at nag-uwika ng, "Teka, pasasamahan kita kila Nana Abeng." Ayon sa bride na isa yung manggagamot,
Baka nanuno ako kasi malamig ang pawis ko. Matapos yan ay sinamahan ako ng crush ko at ng iba ko pang mga kaibigan. 5 lalaki ang nagtulong-tulong sa pagbuhat sa akin, gawa ng di ko na maihakbang ang mga paa ko sa sobrang sama ng aking pakiramdam. Nilagay na din ako sa kumot, pinuno. Tapos 6 na ang nagbubuhat ng kumot papunta sa bahay ng faith healer na si Nana Abeng. Pagdating namin sa bahay ni Nana Abeng, ay pinaupo ako nito sa kama na ginagamit sa panggagamot. Ang luya na binigay ng mama ng bride ay ibinigay din kay Nana Abeng. Tapos si Nana Abeng ay nagsasayaw habang merong nakapatong na balahibo at tuka ng manok. Native faith healer. Yun siya. Habang nagsasayaw si Nana Abeng, ay panay yung hikab at dighay niya, pinuno. Ang lakas ng tunog nun. Tapos lalapit na naman siya sa akin habang nag-uusal siya ng dasal. Habang nagdarasal si Nana Abeng, ay panay ang dighay nito. Pagkatapos niyang sumayaw, ay hinilot-hilot ako ni Nana Abeng sa parte ng aking tiyan. Matapos yan ay nilagyan niya ako ng 4 na dahon ng badyang. Ang badyang ay para siyang gabi na lila ang kulay na dahon. Sabi ni Nana Abeng sa akin, huwag na huwag kong kukunin sa aking tiyan ang badyang para gumaling na ako sa aking karamdaman. Saksing buhay ang aking mga kaibigan sa sinabi ni Nana Abeng. Ayon pa kay Nana Abeng, na 4 na aswang ang gumawa nun sa akin. 2 mag-asawang aswang, kaya 4. Kursunada umano nila ko ayon kay Nana Abeng. Matapos nitong gamutin ako, ay nagbayad na ako ng pera pero hindi yon tinanggap. Kaya ang ginawa ko ay nilagay ko na lang sa loob ng garapon na katabi ng santo. Pag-uwi namin ay naglalakad na ako, tapos panay na naman ang tawa ko. Para bang nagdahilan lang ako kasi di na ako nakakalakad nun dahil sa sobrang sakit ng tiyan ko eh. Pagka-uwi namin, nadatnan namin sila na gumagawa ng likod-likod. Yung parang party bago ikasal. Nakisayaw na din ako dun sa sayawan hanggang sa matapos ito. Kinaumagahan ay nagising na ako. Nawala na din ang masakit sa aking tiyan. Tsaka natuyo na din yung dahon na nilagay ni Nana Abeng. Matapos yan ay naghanda na ako para maligo. Abay nga kasi ako sa kasal. Dahil abalang-abala ko nung araw na yon, nawala sa isip ko yung sinabi ni Nana Abeng. Akala ko kasi maayos na ako noong mga panahong yon. Nang paupo na ako sa higaan namin, ay tinanggal ko na yung dahon sa aking tiyan. Ilang segundo lang ang lumipas nung ginawa ko yon, ay gumapang na naman ako sa higaan dahil sa sobrang sakit ng aking tiyan. Nagsisisigaw na ako dahil sa sobrang sakit, kaya patakbong nagsipasok ang ibang taong naroroon sa labas ng aming silid. Naroon sa labas sila Arlene at mga pinsan ng bride. Yung iba kasi ay nauna na sa simbahan, gawa ng mag-aayos pa kasi sila sa simbahan noong mga panahong yon. 7:00 pa lang naman nun kaya marami-rami pa kaming oras na gugugulin sa bahay ng bride. Ayon sa mga nakakita sa akin, ay para akong nagsuswimming sa higaan na walang tubig. Imbis na dalhin ako kina Nana Abeng, ay sinundo na lang nila si Nana Abeng para magamot ako. Pagdating ni Nana Abeng ay naging lila ang bawat dulo ng daliri ko. Marahil ay dahil yon sa sakit ng aking nararamdaman noong mga oras na yon.
Agad namang nagpakuha si Nana Abeng ng isang buhay na manok. Dapat lahat itim ang balahibo nung manok na yon. Yun bang native? Agad din naman may umalis para kumuha ng manok. Siguro matinding laban ang nangyari para mahuli niya ang manok kasi puro galos at punit-punit ang damit niya nang dumating siya sa kinaroroonan namin. Ito yung hindi ko malilimutan sa buong buhay ko, Pinuno. Kasi pagkahawak ni Nana Abeng sa manok, ay ginilitan niya ito sa leeg at biglang pinatong sa taas ng aking tiyan. Nagulat kami na nasa loob ng kwarto dahil ang manok na nangingisay ay biglang naging balat. Halos matinding palaisipan sa akin kung saan napunta yung laman ng manok na yon. Marami ang nakakita sa ginawa ni Nana Abeng sa lugar na yon, Pinuno. Kaya lahat sila mismo ang magpapatunay na totoo ang kwentong ito. Matapos yan ay nilagyan ulit ako ng dahon ng badyang sa aking tiyan at nag-uwi ka si Nana Abeng ng, "Umuwi ka na. Ngayon na. Huwag ka nang dumalo sa kasalan dahil sa tagal na ititigil mo dito sa lugar ay baka maubos ka nila. Ang laman ng manok na nawala ay pinanggamot ko na yon sa'yo, Che. At yang dahon ay wag na wag mong tatanggalin habang nandito ka pa sa lugar namin. Kasi hindi kita maisasalba pa kapag lumayo ka na sa akin. Hindi mo sila nakikita, pero nandito lang sila sa paligid. Nakatayo sa nyugan habang nakatingin sa'yo. Tara na, sasamahan ko na kayo hanggang makasakay kayo sa bayan. Ang lalakas ng mga uri ng aswang na ito dahil kahit umaga ay nandiyan pa rin sila." Matapos kong marinig ang sinabi ni Nana Abeng, ay nagpalit na agad ako ng damit para makauwi. 4 po kami na umuwi at yung naramdaman ko po nung mga oras na yon ay labis-labis na takot. Kahit nakauwi na kami sa Bacolod, ay hindi ko pa rin inalis ang mga dahon sa tiyan ko. Mahigit 4 na araw ang pananatili ng dahon na yon sa aking tiyan bago ko tuluyang inalis. Bumili pa kami ng tanim na badyang at itinanim ko yon malapit sa aking kwarto. Makalipas ang ilang linggo na nangyari sa akin, ay takot na akong gumala sa maraming tao. Lalo na kung hindi ko pa ito napuntahan. Yung kaibigan ko at yung pamilya niya ay hindi po sila mga aswang. Meron lang dumayo roon na isang uri ng mga aswang. Alam mo, Pinuno, lagi ko nang sinusuri kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ko magmula nung nangyari yon. Siguro ang panaginip ko na yon ay isang babala na di na dapat ako pumunta pa sa mga lugar ng aking kaibigan. Kaya kahit ngayong kasalukuyang panahon, ay lagi ko nang sinusuri kung ano ang ibig sabihin ng aking mga panaginip. Tested and proven ko na po ito eh. 4 na beses na din akong nakapanaginip ng iba't ibang pangyayari na totoong nangyayari sa akin. Sana maikwento mo ito, Pinuno. Che na lang ang pangalan ko. Huwag mo na lang isali yung apelyido ko dahil baka magalit yung kaibigan ng bride. Salamat, Pinuno. Marami pa akong kwento. Pero ito ang karanasan ko na hinding-hindi ko malilimutan nung minsan ako'y na bati ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Merong tanong to si Che yung tungkol sa panaginip niya na kapag nagbubukas siya ng libro. Hindi ko pwedeng sagutin yung tungkol sa panaginip mo, Che, no? Kasi hindi naman ako expert dyan. Ang masasabi ko lang sa kwento mo, buti na lang, mabuti na lang talaga, nandoon si Nana Abeng. Kasi kung wala yon, malamang,
nilapa ka na ng mga aswang doon. O kung hindi ka man nilapa, baka nayanggaw ka na. Yun lang yung magiging opinion ko sa kwento na to. At heads up lang para sa mga ibang magsisend. Pwedeng pakibawasan natin yung mga English term, no? Kung pwede sana, puro na lang tayo Tagalog. Okay? Di naman na tayo madamot sa channel na to eh. Para naka free for all na rin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.